At dito sa palengke ng Nabwa. Yo, taga sa amin. Bili tayo ng nag-chat si Kanoli sa akin, pabili ng pinya. Magkano po dito, te? 45. 45 yung isa. Di pa tayo hinog, no? Hinog na din yan. Pero di masyadong hinog. Isa nito. Ano pa po? Tsaka mangga. Yung hilaw, yung medyo maasim pa. 1 kilo? Kaya isang kilo? 120. Ano lang siguro. Ilan po? Kalahati. Yung di masyadong hinog, te. Yung maasim-asim pa. Lahat na kaya to manibal na. Kasi nagpapabili si Kanoli. Kano yan, te? Nasaan na si Kuya Noli ngayon? Ito, 90. Hi Kuya Noli. Nanonood pala sa vlog ni Kanoli. May sakit si Kanoli. Magkano yan, te? 90 na lang. Sige na, saka ito. Siya nga nagpapabili niyan eh. Tanggalin ko na to. Sige na. Kan lahat, te? 90, 100, 130 na lang ito. 130. Wala na yung butal. Pagaling ka Kuya Noli. Viewers pala ni Kuya Noli. Siyempre, dito yun, soki ko yun. Soki mo yan. Tagal-tagal na rin kayong, si Kuya Noli hindi nakakapunta dito. Oo. Busy po kami sa bato. Oo. Sige, te. Salamat. Sige. At uwi na rin ako para ako lang muna sa bahay. At may bibili lang ako dyan sa Nabwa. Hello. Nabuhay. LCC. Ayun, ingat tayo sa biyahe. Cellphone po yung nasakyan ni tatay. Tapos yung pamasahe ay 900. Pasok muna ako sa palengke. At dito sa palengke ng Nabwa. Yo, taga sa amin. Bili tayo ng nag-chat si Kanoli sa akin, pabili ng pinya. Magkano po dito, te? 45. 45 yung isa. Di pa tayo hinog, no? Hinog na din yan. Pero di masyadong hinog. Isa nito. Ano pa po? Tsaka mangga. Yung hilaw, yung medyo maasim pa. 1 kilo? Kaya isang kilo? 120. Ano lang siguro. Ilan po? Kalahati. Yung di masyadong hinog, te. Yung maasim-asim pa. Lahat na kaya to manibal na. Kasi nagpapabili si Kanoli. Kano yan, te? Nasaan na si Kuya Noli ngayon? Ito, 90. Hi Kuya Noli. Nanonood pala sa vlog ni Kanoli. May sakit si Kanoli. Magkano yan, te? 90 na lang. Sige na, saka ito. Siya nga nagpapabili niyan eh. Tagalin ko na to. Sige na. Kano lahat, te? 90, 100, 130 na lang ito. 130. Wala na yung butal. Pagaling ka Kuya Noli. Viewers pala ni Kuya Noli. Siyempre, dito yun, soki ko yun. Soki mo yan. Tagal-tagal na rin kayong, si Kuya Noli hindi nakakapunta dito. Oo. Busy po kami sa bato. Oo. Sige, te. Salamat. Sige. Uwi na ako. Naglagay ko sa U-box yung mangga tsaka pinya.
Ayan po, pauwi na ako. Yan, Mang Inasal na buwa. 7-Eleven na buwa. Na simbahan. Simbahan. At ayun, yung chat sa akin ni Kuya Noli ay bibili ko raw siya nga ng ayun, pinya, yung hindi gaanong hinog. Tapos sabi niya kung walang pinya ay mangga na lang daw. Eh sabi ko may pera pa naman akong natira kasi yun nga yung may dala akong 800. Igagala ko nga sana itulo kasi gagawa tayo ng vlog. Eh si tatay biglang nag-isip pa na umuwi. Yung 500 ay binigay ko rin kay tatay para pandagdag sa panggastos niya sa biyahe. Tapos yung may natira pa naman akong 250. Binili ko na si Kuya Noli ng pinya at saka mangga. Ano lang naman para kasi mapait yung panlasa ni Kuya Noli. Kasi yun nga, trangkaso. Yung panlasa niya ay mapait daw. Baka naglilihi si Kuya Noli. Naglilihi siguro. Baka naiwanan ni Carrotman kasi sila magkatabi. Joke lang. Biruin ko mamaya. Kasi gusto niya yung mga maasim eh. Biruin ko mamaya pagbigay ko. Baka naglilihi nga. Grabe yung tubig oh. Kunti na lang, dito na naman sa kalsada. Ano kaya gagawin nito? Siguro kalsada na naman to. Di pa nga nakaka-recover yung mga anod galing sa baha dito. Nandiyan pa rin yung mga bakas ng Christine. Parang ulan. Mampuwag. Grabe yung tubig dito sa Mampuwag. Naamoy ko na naman yung lugaw. Sarap ng lugaw dyan. Bili ko sana yung mag-inang kasi paborito ng asawa ko yung lugaw dyan. Kaso pagdating dun sa amin ay bakaw na yan. Hindi na siya malapot. Next time na lang pag magkasama na lang kami.
Sakto yan, sakto. Yung nabilihan ko nung mangga at saka yung pinya. Ay, viewers pala ni Kuya Noli. Kaya pag sabi ko na ano, bibigay kay Kuya Noli. Kanya, oh, kumusta na si Kuya Noli? Nagulat ako. Viewers pala. Salamat po sa panonood nyo sa mga vlog ni Kuya Noli at sa amin, sa buong Team Pakuway. At yun nga, marami nang nakakilala namin dito sa Bicol. Dahil sa Maynila, kasi nung sumama nga ako kay Kuya Noli sa Bulacan, nagulat na ako dun sa gilid namin, may nagtatawag, gusto magpa-picture kay Kuya Noli. Yung mga nagpa-picture sila, yung nakabisit, yung nakabike, yung sikleta, taga-Paranaque. Shoutout din po sa'yo. Nagpa-picture din yung kay Kuya Noli. Yung pumunta kasi kami ni Kuya Noli sa Divisoria. Bago kami pumunta dun sa Bulacan, dumaan kami sa Divisoria kasi nga pumili kami ng pusa niya, si Mukang. Umulan pala dito ah. Yan, malapit na tayo sa Santo Domingo. Yan, pa-support po sa vlog. Ganito lang muna yung vlog natin para maiba naman yung mga vlog habang wala pang gawa doon sa site babae kay Chinchin. Isip-isip muna yung bawat team kung ano yung pwedeng mai-vlog. Ito yung pasensya na at di kami natuloy ni Tilo. Naligo na si Tilo, kawawa naman. Next time na lang igala ko si Tilo para nabuboring na daw yun dun kasi walang gawa. Buboring na rin siya. Pag bukas maganda yung pagkaramdam ko, pumunta ulit ako dun sa site pag okay yung pagkaramdam ko. Kasi yun nga, parang akong nilalamig-lamig. Iba yung ampas ng hangin sa katawan ko. Pero pag yun nga, sabi ko, pag hindi masakit yung ulo ko, hindi ko inihiga yung trangkaso. Gusto ko ay igalaw para pagpawisan. Pero pag masakit yung ulo ko, talagang hindi ako, alos di, pati pagkain hindi ko kayang kumain kapag masakit yung ulo ko. Pero wag naman sana, kasi dami nating dapat gawin, kaya bawal magkasakit. Naalala nyo dati yung bagyong Christine dito banda, dito sa lugar na to, yung kotse nandyan nalubog, yung vlog ko dati. Tapos nilakad ko to, may tubig, nilagpas tuhod. Grabe yung tubig dito, bagyong Christine. Mamadali naman tong driver na. Tumatak yung ulan. Biglang umulan. Silong muna ako, basa. Umulan bigla, kaya silong muna tayo. Anong minto na yung ulan, diretso ulit.
lamig. Dito na ako sa Angustia. Ayun, malapit na ako kila Kuya Noli. Dito walang ulan. Doon sa Nabwa umulan, abot malawag. Dito sa neighborhood San Roque walang ulan. Dito na ako, bahay ni Kuya Noli. Vicky. Kunin natin yung pinabili ni Kuya Noli. Wow. Yo! Ako ba eh? Kuya Noli. Ha? Yun din nala. Hindi mo naman sinabi sa akin, nadalhin ko. Kala ko. Ano ba yun? Kita lang to. Kung nagsabi ka sa akin, tinala ko sana. Ay, abay! Oh. Nalala ko yan dun eh. Lalo si Pad eh. Oo nga. Pinatid ko na dun sa Nabwa. Amo! Ngayon na yung ano. Di ko umiiyak. Naglilihi. Tamang-tama kasi namamait yung ano, yung panlasa ko. Panlasa. Sabi ko parang Jason baka makadaan siya ng Nabwa, masuyo ng ganito. Magkano? Lahat na lang binili ko. Magkano? Mahal. Magkano? Hindi mo kayang bayaran. Yung gano'n nga. Wag na. Ay, salamat. Viewers pati pala yung nagbitinda niyan. Yung dito sa may gilid. Oo. Dahil pag sabi ko, pabrikan ko kasi anong kay Kuya Noli sana. Oo. Oh, kumusta na pala si Kuya Noli? Isang pamilya yun. Oo. Wala yung mga anak niya dito. Oh, customer ko yun, sabi na. Na may, Viewers. may palingke. Kaya dito sa Bungad. Sabi mo, ano lang pinya, lahat ko nang binili. Oo. Ano ng lasa kasi ang Oo. pait pa rin ng panlasa ko. Mapait pa rin. Ang duda ko, baka naglilihi ka kasi Eh, ilang katabi mo si Karot. Ilang buwan na. Naiwanan ni Karot. Pagaling ka. Para ano? Si Pad eh, umiiyak. Ha? Umiiyak si Pad eh. Hindi man. Ayan, salamat kay paring Jason dito sa ano, sa prutas. Ayaw niya lang pabayaran. So salamat ng marami. Kasi makakatulong to para yung ano yung panlasa ko. Bumalik. Salamat. Na, okay na. Pabugso-bugso yung ulan. Bugso ba? Alam na, may mag-i-skin coat na. Iniwanan Tay. mo na kayo. May mag-i-skin coat na doon sa bahay ni Chin Chin. Patay tayo dyan. Tatay. Ate, anong nangyari sa'yo? Anong nangyari sa'yo? Bakit ganyan ka na? Yan, sinubukan na yung ano. Grabe, ang sarap. Ang sarap. Salamat doon sa taga-Nabwa, yung viewers namin ng team doon. Salamat sa doon sa iyo. Solid viewers pala yun. Solid viewers. Tama yan para bumalik yung panlasa ni Kuya Noli. Mga hilaw pa pati yan.
Pati yung panlasan ni Vilma. Ay, tinapalagan niya. Saan po, uwi na muna ako. Mag-edit mo sa bahay. Kaya uli na ako? Oo. Let's go na, bahay. Cut. Uwi na. Nandito na ako sa bahay. Anak ko naglalakad, nakasimangot. Bakit kaya? Ba't ka nakasimangot? Ha? Masakit ulo mo? Sige na, doon na sa loob. Masakit yung ulo niya. Mainit kasi. Nanibago siguro kasi panay yung ulan tapos uminit. Pahinga ka muna, magbihis na ng damit. Tapos naglakad pa. Kawawa naman. Itong katawan ko ah. Masakit daw ulo niyan, ba't pinahagaan mo kaagad? Bangunin mo, magbihis na. Huwag mo nang pahigain. At yan po, dito na rin ako sa bahay. At yun nga, yung anak ko pagdating masakit yung ulo. Tapos kaya nakita ko yung itsura ng anak ko ay ano, nakasimangot, kaya ako masakit ulo nito. Tapos maya maya tumabi sa mama niya, namutla. Biglang namutla siguro sa init kasi yun nga, nagpa-practice sila. Kasi muse sa ano, sa school. Nakuha yung anak ko na muse. Kaya sabi niya, nag-practice daw sila kasi grabe yung init ngayon, siguro bago yung bata. Kaya yun. Tulog nga. Nakatulog dyan sa kwarto. Tulog, masakit ang ulo niya. At yun, si Kuya Noli rin. At sana gumaling na si Kuya Noli. Para ano, kasi dami nang nag-aalalang mga viewers. Tapos ano, sana okay na yung pang ano niya, panlasa. Kaya binilan ko siya ng ano, yung request niya na mangga. At saka yung pinya. Ayun, nagustuhan niya. Daming nakain ng mangga kanina. Binalatan ni Nanay Shoni. Yun, Get Wilson, Kuya Noli, gumaling ka na. At dami ng viewers na nag-aalala sa'yo. At ayan, hanggang dito lang ang vlog na to. At maraming salamat po. At ayun, pasensya kay Tilo. At di kami natuloy. Kaya yun nga, biglaan na si tatay ay hinatid ko. Kaya na-postpone, tsaka umulan din pati kanina. Ayan po, maraming salamat sa lahat na viewers na sumusuporta sa mga vlog at sa mga viewers na nag-aalala kay Kuya Noli. Sana gumaling kay Kuya Noli. Ayan, bye-bye.